na araw, muling binabalikan ng mga mananampalataya ang sakripisyo ni Hesukristo. Pero sa bayan ng Mexico, Pampanga, mas pinalalim pa ito sa isang kakaibang paraan. Isinasagawa sa Santa Monica Parish Church ang Discipulus, isang Lenten exhibit na nagpapakita ng kabuuang kwento ng passion, death at resurrection ni Jesus. Tumagal ng isang linggo ang exhibit na nagsimula noong March 20. Pinangunahan nito ng Los Camareros de la Santa Monica, katuwang ang kura paroko na si Reverend Father Rafael Zedek Paras. Hindi lang basta pagtingin sa mga imahen ang hatid ng Lenten Showcase, dahil may naka-assign ding tour guide na ipinapaliwanag ang bawat eksena para mas maunawaan ng mga deboto. Kapag inikot nyo po yung buong exhibit namin, magsisimula talaga siya sa pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, and then magtatapos siya sa muling pagkabuhay ni Jesus. Nakaayos yung mga images namin ng chronological mula Passion hanggang Resurrection. Ang isa sa mga pinaka-hinabilin sa amin ni Among Dixie, ang aming pura paroko, dapat kapag pumasok yung isang pilgrim, maramdaman niya na kasama siya dun sa journey ni Christ from Passion to Resurrection. Ayon sa pamunuan, nakaayos ang kabuuang 41 na imahen batay sa pagkakasunod-sunod na mga pangyayari, mula sa pagpasok ni Jesus sa Jerusalem hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Ang mga imahen ay mula mismo sa mga pamilyang kabilang sa parokya, kaya mas personal at makahulugan ng karanasan ng mga bumisita. So lahat po ng imahen na makikita ninyo dito sa exhibit namin, they are all from the barangays na sakop po ng parokya. Mga pamilya po na taga-parokya po talaga. Kasi ang gusto po ni Among Dixie, i-showcase muna namin yung lahat ng meron ang parokya. Bunsod nito, dinarayo raw ang exhibit ng mga deboto mula sa iba't ibang lugar tulad ng Pangasinan at Bulacan. Bahagi rin ito ng paghahanda ng parokya para sa mga aktibidad ngayong Semana Santa. Kabilang sa mga susunod na gawain ang prosesyon, mission talks, at pagbabalik ng tradisyong tanggal o reenactment ng huling sandali ni Kristo matapos ang 14 na taon. At sa dulo ng exhibit, makikita ang isang salamin na sumisimbolo sa refleksyon at may nakasulat na katanungang Ika, disipulo na ka bang Kristo? Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nung simula pong magkasakit po ang nanay ko, saka maoperahan po ang tatay ko, doon po ako nagsimula po na subukan mamanata. 7 AM po ang pagkigising namin, tapos sabay nilalabas po namin yung mga brulyos po, sinasabit po namin sa taas, doon sa harapan po. Pagkatapos po nun, sabay upo na po kami dito at gumagawa na po kami ng mga brulyos. Tapos po, yun na po yung mga ginagawa po namin araw-araw dito. Niitak po namin. Sabay meron na pong mga po dito, mga guide na po. Tapos inaano po namin, tinatansya po namin yung pag nakano na po yung brulyos po. Meron po kaming tubo, tapos ay pinupukpok po namin. Yun na po yung kukunin namin po na pattern. Pag natapos na po, ito na po yung finish niya pag kalabas na po. Ito na po yan yung brulyos po na natapos na nakiskis po. Ngayon po, itatali na po. Tapos sabay patapos po na natali na po, i-handle na po namin. Meron pong 25, may 35, may 30, may 40. Sabi po ng mga matanda po, pag meron po daw nahulog po na brulyos,
babalik po daw sa unang panata po daw nila. Yun po yung mga sabihan po ng matatanda. Then babalik din po yung ano po, yung pagpapanata niya po. Sabay ano na po, liliyain po ng konti. Tapos sabay nilalagyan po ng gatla. Pagkatapos po nalagyan ng gatla, lalagyan po na namin ng tali. Sabay ibubuo na po namin. Pagkatapos na po nabuo, doon sinasabit na po namin. Gusto ko po kasi pag nagtatali na po kasi yung quality po yung gawa. Inaayok po kasi yung mayroong nasasabi po yung mga ibang nakakakita. Kaya po, inaayos ko po yung pagkatali. Sabi ko lang po, wag natin alisin yung kultura natin ng Kapampangan saka yung pagpapanata po natin na ganito kasi nasa sa atin na po yan nung simula pagkabata po Yun na po yung dinatnan po natin. Yun na rin po yung pagdanda natin. Inaano ko lang po sana na wag na po sana yung mga kabataan po na nagpapanata kasi ginagawa po nilang laro. Dasal ko lang po ngayon, ang makaraos lang po kami ng asawa ko sa panganganak na po. Yan lang po yung pinakaano ko. Nakaramdam din po ako ng medyo pananakit po, pero tiniis ko po yun para po sa pamilya ko. Karaniwa na nga kakit, keti labuad Kapampangan at mialiwa pang lugal, keti bansa Pache Maleldo, rengaw sandang magdarame, kingaliwan lugal, awsano mandeting salibatbat. Bayoing sega na gana, magparayala pa mo inya magpatabadlareti keng gulot, salu, braso, ampoliwa pang parti ning katawan. Bayo lang maglakadalang sa pinbitis kendalan, magtakapla pa mong lupa o itang balibad, sumulod la naman babat o sudya, pulanggus, ampo itang gagamitan ng borilyos, ababalas basda, kareng-karelang sugat, balang dumaya. Magputong la namang koronang suksuk, para kim pamilya ng Raven Melo, ing pamandarame, parti na ning tradisyon, ampong pamamanata ning karelang pamilya. Kaya kami po si As Family, it runs from mumuna po ang tatang ko. Iya po pa nga di na po para kaya kami po kari parents na po kari apo ko. Kabang ni Jordan Desmer Dison, pamamusan krus ang kayang paralan, ning pamamanata, antimong metong nga magdarame. Anya pong tinuntong na ako king gustong edad, karing ko po realize na makananuya po ing totong pamaggusal. Kaya po mas aramdaman ko po itang anyarang kong pamagpasalamat po king babo. Uli ning deng tradisyon, deng pamandarame, pamamuat at pamagpapako king krus. Kaya bela ka rin kapamaralanan ning pamagganaka king kasakita ng Heso Kristo. Meging tatak na iti king tradisyon at kapanwalang katoliko. King meto nga lecture merapat inyang March 9, king syudad ni Angeles, king pamanimuna ng Kapampangan historian at author and researcher ay Mike Pangilinan. Sinabi na nga niya kanong posibleng katutubong penibataniti at aliyamo religious practice. Nung nanularang ang deng influensyang linom, kaya practice ay ini. At yung influensyang dayo, natural, mo ala ko ito. Pero din mo naman influensyang katutubo. Na makatayo diya kaya katang sariling kapanwala ng pong kultura. Kaya ba't retang dayong na influensya, ela mo kristyano. At yan mo rin kareng kasiping tambalen, kareng isik, kareng
kareng Tamil, kareng king Indonesia, kareng king Malaysia. Na parati tanda deskwento, bala mo ilang mag-exist. Kabang kasi kasubagit tala mo. Atutan tala mo rin. Kaya ba't etala ko de deskwento tala parati king kaya tang kasalesayan. King kayang lecture, pepakit ng Pangilinan, reng mialiwang nasyon, atin muna mang kaparehong tradisyon. Muna ing flagellation, ing pamagparaya, ya mo ka rin Kristyano ini. Dakala kultura, mabilog gayato, gagawa ka nini. Reng Aztec, king Mexico, bayo la pamandatang den Kastila, dakal no paralan na pamagparaya. Cactus pa yung gagamitan da. Malwat na ng parte ng kulturang Kapampangan na ni. Bayo la pamandatang den Kastila. Yan, kilala na tayong masalesa. Bilang meto nga Kapampangan tradisyon, mayap mo rin kanong pakapanigaralan niya yung pamandarame, bang migit yang aintin dyan yung kabalduganan niti at nung bakit makaniti den gagawan den kabalen. One of the features ng pamagdarame is itang indigenous roots, like way beyond na bayo pa din tanging Christianity. I thinking patse magbay tamo kay indigenous roots tamo, mas lalalaming paing understanding tamo king kaya tamo culture. Para ka rin gugusal at mamanata ng Maleldo, kalupan ng Dizon at Melo. Nanuya man ng peni bata ng karelang gagawan. Manwala lang iti, metong yang kapamaralanan, bang ilapit kay nga pong Ginoo, yung karelang kayadwanan, ampong pangadi. Kumbaga laya pong basbas keng pisamban, karang simbahan. Pero kami po kasing gugusal. Wala mo pagka kenimya po ay express ing itang araramdaman mi, connected kami keng apong Ginoo, makanta po. At yun na talaga kayong tao Nung mga nang idala ng pamangadi na. Kaya kasi, mga tayong paralan ko kasi mas ramdam ko na mas mapalapit, mas malapit iya po. Kasi at yun na ka rin, sacrifice. Then, the same time, pangadi mo rin kailangan pangadi. Kaya be po, Art Consuelo, ako, ingkya kayong talasuyo, Felix Kapati Barrios, ating pusong makabalen. Nag-umpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na kulturang mag-uukit. Actually, hindi ako marunong mag-uukit Parang na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yun. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo. Kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong, bisa ka mandukit? Sabihan ng mga college graduate na ako, dapat mandukit ko pa. Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagong pepe ang larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo, 2016, kayari kayo may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Kari na ako Lala na akong dapat i-prove Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me. At saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandok. Tumas level. Mo kaya tang stagnant. Mag-evolve. Diversify.
Maragulya pa potential. In talent kasi sa tiken in talent eh. At nakita in talent eh. Inborn in kaini, it is tradition eh. In tradition, it's in our blood. Ing apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, yung first try mo, naka-may kwa. Kaya ba't discourage ka la? Resilient ka dapat. Creative. Emo kabud pamandukit eh. Ating kang natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka, tang porsigido ka mo. This, of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. Paspas keni, tulak keta, igut keni, subsub keta. Yaning eksena king tira bakal o ing bersyon ning sinakulo king Barangay San Jose, Juliana at Santa Teresita king siyudad ning San Fernando, Pampanga. Mararapat ya ing tira bakal balang Biyernes Santo at keti king San Jose Ponduan. Metong lang pamilya ring midaraon kanini king milabas amay git 7 dekada. Ila reng Paliping Santos. Liwa ka na ako. Alo siya po. Paunakan. Detang may nga pauna. Retang kapatad kung kayo may nga matiyan ala. Ilang, kay ba nang tatang ko rin kapatad ko ilang may magkay. May mamusan. Liwage kami. Mama ko kengke kaming kay. Kengke kaming pamilya. Kwento da ring Pamilya Santos, banwang 1953, anyang inumpisan de ing tira bakal at mitok ng yamu anyang mika pandemya. Apat no kanong generasyon ding makisan metong kempanatang ini. Yari no pure second generation, bali kaya kami ang third generation kanyan. So alos ining banwang ini alos paretiro na kaya pasamin na kareng fourth generation raning apo na kentod. Manibat ka ring imalan, helmet, anggana ka ring props asibat at tiban ang maging pamalu. Pagsadyan da ring Pamilya Santos. Magresulta na yung kanu, kempamisan metong da ring may kakamaganak in tradisyon na ini, aparti na mo rin ning kulturang Fernandino. Kami kakasundo, walang di papate-pate. Sa kayong panatang ini, marasayid ka, ali ka, maswelo ka. Panandaman mo itang pagal, maswelo ka. Yang penabilin darang matuwa ito sa kapale, marimla, mumuran, makalbog, tuloy ini. Kang maglakad kay kenda no, may tuloy mi. Makasadya no mang kanureng fourth generation ng Pamilya Santos ay ibalaos ng panata dareng karelang pipumpunan. Basta po ang gatang agyumingan bingay. Agyuming di kaming pa magsakripisyo po kaning pama kaya na ning tiraba. Sa sadmiya po. Kaya be po, Art Consuelo, ako, ingke kayong talasuyo, Felix Kapati Barrios, ating pusong makabalen. Mahal na araw, muling binabalikan ng mga mananampalataya ang sakripisyo ni Hesukristo. Pero sa bayan ng Mexico, Pampanga,
mas pinalalim pa ito sa isang kakaibang paraan. Isinasagawa sa Santa Monica Parish Church ang Discipulus, isang Lenten exhibit na nagpapakita ng kabuuang kwento ng passion, death at resurrection ni Jesus. Tumagal ng isang linggo ang exhibit na nagsimula noong March 20. Pinangunahan nito ng Los Camareros de la Santa Monica, katuwang ang kura paroko na si Reverend Father Rafael Zedek Paras. Hindi lang basta pagtingin sa mga imahen ang hatid ng Lenten Showcase, dahil may naka-assign ding tour guide na ipinapaliwanag ang bawat eksena para mas maunawaan ng mga deboto. Kapag inikot nyo po yung buong exhibit namin, magsisimula talaga siya sa pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, and then magtatapos siya sa muling pagkabuhay ni Jesus. Nakaayos yung mga images namin ng chronological mula Passion hanggang Resurrection. Ang isa sa mga pinakahinabilin sa amin ni Among Dixie, ang aming kura paroko, dapat kapag pumasok yung isang pilgrim, maramdaman niya na kasama siya dun sa journey ni Christ from Passion to Resurrection. Ayon sa pamunuan, nakaayos ang kabuuang 41 na imahen batay sa pagkakasunod-sunod na mga pangyayari, mula sa pagpasok ni Jesus sa Jerusalem hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Ang mga imahen ay mula mismo sa mga pamilyang kabilang sa parokya, kaya mas personal at makahulugan ng karanasan ng mga bumisita. So lahat po ng imahen na makikita ninyo dito sa exhibit namin, they are all from the barangays na sakop po ng parokya. Mga pamilya po na taga-parokya po talaga. Kasi ang gusto po ni Among Dixie, i-showcase muna namin yung lahat ng meron ang parokya. Bunsod nito, dinarayo raw ang exhibit ng mga deboto mula sa iba't ibang lugar tulad ng Pangasinan at Bulacan. Bahagi rin ito ng paghahanda ng parokya para sa mga aktibidad ngayong Semana Santa. Kabilang sa mga susunod na gawain ang prosesyon, mission talks, at pagbabalik ng tradisyong tanggal o reenactment ng huling sandali ni Kristo matapos ang 14 na taon. At sa dulo ng exhibit, kita ang isang salamin na sumisimbolo sa refleksyon at may nakasulat na katanungang Ika, Disipulo na ka bang Kristo? Aisel Fernando, CLTV 36 News. Dadaywan deren turista ang Pondiboto ing Pampanga, Banwa-Banwa, Balang Meleldo. Pauli da rin tradisyon, kalupaning pamagdarame, pamamusan krus, pamagsalibat-bat, ang pompapaku. Lunis Santo Pamu, mayakit no kareng dalan deng mamanata, abibit-bitan deng karelang gamit, kalupa da rin Borelius, Pulanggus, babat, sudya, ang krus. Deng may sabing kagamitan, malyari lang saluan, ang arkilan. Keniking syudad ni Angeles, ing dating apataralan na Borelius, pamisalid na nengening 600 pesos, uling mi kamal kanuing kawayan. Kabang den kuro sa pupusanan, malyari la kanong arkilan, kaya ngalagang 200 hanggang 300 pesos. 200 po. Etong pong kurus. Kami po kasi, parent nila pong sa 200. Potang indamdala po kasi, kabalik daw po, sirala po. Kasi kaya kami po, atilari pong gastos. Panali pong pintura, tornilyo po. Reng mamanata, ari Ian Gabriel de la Cruz at sambingkang ng Ciudad Angeles at inomang sarili rang gamit na pegawa. O, ay mo muna po men, arkilaong kay pangadwa pong banwo. Ginawa na po sarili. Willing na ako. Para po sunduking panata ako. Samantala, migpaganakano man deng health experts, amalyari lang may infection deng sugat akwa keng pamagdarame. Posible mo rin kanong ma-heat stroke, pauli na ning matinding pali. Kaya naman, dapat la kanong minumda kaladanum deng mamanata ngening maleldo. Kaya be po, i-Art Consuelo, ako, yung kaya kayong talasuyo, Felix Kapati Barrios, ating pusong makabalen.
Kapampangan artist mula sa Mabalacat City na si Dodgy Aguinaldo. Taon-taon ay iba't ibang uri ng sining ang kanyang inilalabas. Mayroong mga painting ng mga penitensya na tinatawag na magdarami at salibatbat sa Kapampangan. Noong 2022, naging agaw pansin sa harap ng kanilang bahay ang life-size image ng penitensya. Gawa ito sa manikin at isinali sa Maleldo exhibit sa Bale-Balayan ng Kapampangan Culture Advocate na si Peter De Vera. Ngayong taon, mga diorama naman ang naisipang gawin ni Aguinaldo. Ito ay maliit na imahe ng bundok ng Kalbaryo o Golgotha na kilala rin bilang Skull Mountain. Dito ay tinayo ang krus kung saan nakapako si Jesucristo. Gumawa rin siya ng isang kubol kung saan ginagawa ang pabasa. Mayroon din siyang imahe ng 3 krus na gawa mula sa ugat ng kahoy at ang kanyang version ng artist sacrifice. Ito kasing dami-dal na to, ito yung halos ginagamit ng mga artists pag nag-illustrate para makita nila yung mga proportion. Ngayon, dahil meron na akong bago na maliit, ginawa ko na siyang ganito. Para sa Holy Week din, ipinapakita ko lang dito. Ayan, yung parang nakatali yung mga kamay na wala siyang limitado. Yung income, limitado yung parang pag-asa na walang nakakakilala sa kanya, gano'n, parang ganyan. Walang nakakilala sa kanya pero patuloy siya sa Oo, patuloy sa paggawa. Ipinost umano ni Aguinaldo ang kanyang mga obra sa kanyang social media account na nagustuhan naman ng ating mga kababayan. Mayroon na umanong kumuha sa pabasa at bundok Kalbaryo na diorama, kaya ngayon ay muli siyang bumubuo ng bagong obra. Ito yung kung saan yung pinako si Jesus. Ito yung tinatawag na bundok ng mga bungo. Kaya kung mapapansin nyo, may bungo siya pero hindi ko pinapakitang bungo talaga siya. Bali dito kasi yung Kalbaryo ni Jesus nung umakyat siya hanggang doon sa pinako siya doon. Tapos, kung mapapansin nyo, may kuweba rito. Ginawa ko na shortcut para doon siya lilibing. Actually, marami pa. May mga damo-damo pa tayo. Yung mga kulay ng mga lupa. Tapos palilitawin ko pa yung mga parang mga bato-bato. Nagtatrabaho si Aguinaldo sa Mabalacat City College, ngunit gumagawa siya ng mga artwork sa kanyang libreng mga oras. Nakahiligan daw niya ang paggawa ng sining batay sa nalalapit na okasyon tulad ng mahal na araw. Gumagamit umano siya ng samut-saring mga bagay na makikita sa kanyang paligid. Yung 3 cross naman to, na ugat siya ng isang halaman. Actually, baliktad to eh. Hindi naman siya ganyan eh. Ganyan siya. Tapos ugat. Ngayon, pinutol-putol ko siya. Ginawa ko na siya. Bali, 3 cross, parang ganyan ang harap niyan. Mayroon na rin siyang natapos na diorama ng isang tradisyonal na bahay kubo ng mga Pilipino. Ang bubong nito ay gawa sa balat ng puno ng saging habang kawayan naman ang iba pang bahagi. Kumpleto ang gamit sa loob, gaya ng painting, upuan, higaan at banig at ang hapagkainan. Sa ibaba ay makikita ang isang balon, gareta, palikuran, tutuan at maging ang sibakan ng kahoy at iba pang detalye na mabusising ginawa ng malikaing mga kamay ni Aguinaldo. Kasama daw ang dioramang ito sa kanyang nalalapit na exhibit para sa National Cultural Heritage Month sa darating na Mayo. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Mag-maxim na ako yata. Parang sideline no, babe? Balang Maleldo lakwas na ustong Huwebes Santo at Biyernes Santo, partina na ning pamamanata rin Katoliko ing Visita Iglesia o Pamamisita kareng Pisamban. Agpangking Catholic and Culture Organization, maralas at pitula rin Pisamban at pumuntalan. Sasalamin lakanureni king 7 last words o 7 holy wounds of Jesus. Pintalano po ng CLTV 36 News din Pisamban amalyari yung pasyalan, kaya biringke kayong kaluguran at kapamilya. At metong nekareni, ing San Guillermo Parish Church, King Bacolor.
Minunayang mitalakadig San Guillermo Parish Church inyang 1576. Mitambunan niya ining lahari niyang memakabong niya ing Mount Pinatubo banwang 1991. Di San Mia kang pisambang ini, ing 37 years old na Iremedios Tolentino, amenibad pa king Hagonoy, Bulacan. Talaga pong Miyerkules Santo po kami nagbibisita iglesia, pero po ngayon medyo napaaga kasi po may lakad po yung ibang may nagtatrabaho, kaya po siningit na lang po namin. Pero yearly po kami nagbibisita iglesia. Napakagaganda po ng simbahan, tsaka po nung mga araw pa po talaga. Kaya po sulit po yung pagbisita. Manibat naman king San Guillermo, malyari ang taglusan ing Betis Heritage Church o ing Santiago Apostol Parish Church. Base king karelang Facebook page, metong yakarang piyakamatong parokya ing Pisamban na mayawas mo namang Sistine Chapel ning Pilipinas. Metong mo naman ka rin pupunta lang daring deboto ing Pisamban ning Guagua, a Parokya de la Inmaculada Concepcion. Minunayang mitalakad ini inyong 1590, gamit mo ring may ng klaseng materyales. Gayawaran neman bato ing Pisamban inyang 1661. Akit neman king San Fernando ing Metropolitan Cathedral o San Fernando Cathedral of the Roman Catholic Archdiocese amita lakad inyang 1948. Malyari yan namang bisitan ing Pisambang Maragul o Holy Rosary Parish Church kang Angeles City. Kini marano lang meg-visita iglesia ring deboto amenibat pa king Tarlac. As a one family, CHST family, minta kami kini para mamisita kaming 7 simbahan. Ngini actually 3 beses kami paikot-ikot dito. Siguro sabi ng Mama Mary, o Teo ko pupuntalan. Dapat punta kami ketang apo mapamakalolo. Kaya mo ali kami mi paras ka rin. Kini ke dinirect ning Lord. Kaya siguro cho kami kini. Akit niya maning Santa Monica Parish Church king Mexico, Pampanga, amita lakad inyang 1665. Gawaya ing tore na niniking batu at ladrilyo. Paniwalang metong yung inikarang piyakamatong mitatagan na istruktura king Pampanga adinalan king Hispanic period at malala makasalbantayan ng Katoliko. At sumuna man yung parokya de Santa Ana king Santa Ana, Pampanga, ametatag inyang 1756. Aparte karang may sabing Pisamban, may glulya naman ng Department of Tourism o DOT Region 3 listahan rin malyaring pindaunan Holy Week Pilgrimage. Kaya nakareni ing San Agustin Church, king Lubao, San Bartolome Parish, king Magalang, at Santa Rita de Acacia Parish Church, king Santa Rita. Samantala, agpangkaring mapilang sasalpantaya at lang aluwang klaseng panamdaman istong makapagbisita iglesyala. Kasi bala mo, di dyan na keng grasya ni nga pong gilo. In kahit talaga masanteng bala mo ating kem peace of mind makanyan. It's time to reflect, it's time to slow down. Ngayon yung panahon na ini siguro reconciliation in faith tamo, dagdagan tayo pa. Ang kailangan po talaga lumapit kay Lord. Saka po nandoon po talaga yung faith. Ako, ingkya ko yung talasuyo, liya na kanilaw, ating pusong makabalin. Nag-umpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na kulturang mag-ukit. Actually, hindi ako marunong mag-ukit eh. Parang na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yun. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo. Kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong, bisa ka mandukit? Sabihan ng college graduate na ako, dapat mandukit ko pa. Parang mababa level
Sabi ko, sasabihin ko sarili ko, i-example ko sarili ko. Ako mandukit ko, and yet, may tagumpet kayong larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo 2016, kayari kayo may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko eh. Kasi ako, made na ako eh. Karina ako eh, lala na akong dapat i-prove na eh. Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me at saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandok, tumas level, mo ketang stagnant. Mag-evolve, diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi sa tiken in talent eh. At nakita talent inborn in kaya it is tradition. In tradition, it's in our blood. Ing apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud kung first try mo naka-make kwa. Kaya ba't discourage ka la? Resilient ka dapat. Creative. Mo kabud pamandukit ating kan natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka tang porsigido ka mo. Of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. All systems go. Ito ang tiniyak ng Marilda 2026 Organizing Committee sa City of San Fernando, Pampanga ngayong mahal na araw. Aabot sa 500 personnel ang ide-deploy para sa seguridad, crowd control at emergency response. So, all in all po, 7 activities na po ikakawagawa na po kami po hindi nag-responde. The city government will be employing at least 500 personnel po as responders na po. So, we are all systems go po with regards po kay kami response. Sa mismong araw ng Biyernes Santo, sa April 3, inaasahang dadagsa ang mga deboto sa mga lugar kung saan isinasagawa ang pagpapako sa krus, kabilang ang San Pedro Cutud, San Juan, Santa Lucia at Del Pilar. Ngayong taon muling gaganap bilang Kristo ang mga Marildo icon ng syudad na sina Ruben Enaje ng San Pedro Cutud, Wilfredo Salvador mula San Juan at Fernando Mamango ng Santa Lucia na pawang matagal nang isinasabuhay ang kanilang panata. Samantala, sa mga barangay ng Kalulot, Juliana, Santa Teresita at San Jose, isinasagawa naman ang tira bakal, isa ring anyo ng penitensya ngayong Kwaresma. May nakahanda ring traffic rerouting plan kabilang ang paggamit ng Megadike bilang alternatibong ruta. Kaya ang tawag pong Megadike, magamit na naman po Pasibayo as an alternative route po para kaya katamong pupunta. Dahil usual po kasi gagamitan tayo kaya katamong barangay road, especially po papunta ng San Pedro na po. Pero pwede tayo naman po gamitan ng Megadike as an access. And then, kababa na po pa rin natin tamo po maka-allocate space para po kay parking. And then po na po mag-exit lang dito, the same route po, mas masarap po para wala naman po yung mas wala pong traffic. Posible namang bahagyang bumaba ang bilang ng mga bisita ngayong taon dahil sa mataas na presyo ng gasolina, bunsod ng lumalalang tensyon sa Middle East. In general po, we are expecting na given this crisis ngayon panoorin siguro po medyo mabawas na pagbagyaan niya dahil hindi sila tamang pakasakit niya po, uli natin po ng kamahal ng gasolina. Mahigpit ding imomonitor ang kalusugan ng mga gaganap bilang Kristo, lalo na't karamihan sa kanila ay may edad na. They will be undergoing ABC check-up.
just to make sure na they are in good health condition during the dramatization kasi napali ko kanina, kasama nga pa rin yung lakalanda. Ayon kay City Tourism and Investment Promotions Officer Ching Pangilinan, sa kabila ng panganib at sakripisyo, nananatiling matibay ang panata ng mga deboto. We know that as Kapampangans, we've always had the concept of pamagdarame in our community. So I think there are different kinds of magdarame, but the concept of having magdarame is something that's deeply rooted in our cultural heritage. And looking at the linguistic meaning, it's not really to ask for forgiveness, but to share in the passions or magdarame, dame, no? To share in the passion of Paalala naman sa publiko, bawal magdala ng mga mapanganib na gamit, illegal substances, explosives, alak at malalaking luggages sa lugar ng aktibidad. Panawagan rin ng mga opisyal na panatilihin ang disiplina at kaligtasan ngayong Holy Week. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Tuwing mahal na araw, muling binabalikan ng mga mananampalataya ang sakripisyo ni Hesukristo. Tuwing mahal na araw, muling binabalikan ng mga mananampalataya ang sakripisyo ni Hesukristo. Pero sa bayan ng Mexico, Pampanga, mas pinalalim pa ito sa isang kakaibang paraan. Isinasagawa sa Santa Monica Parish Church ang Discipulus, isang Lenten exhibit na nagpapakita ng kabuuang kwento ng passion, death at resurrection ni Jesus. Tumagal ng isang linggo ang exhibit na nagsimula noong March 20. Pinangunahan ito ng Los Camareros de la Santa Monica, katuwang ang kura paroko na si Reverend Father Rafael Zedek Paras. Hindi lang basta pagtingin sa mga imahen ang hatid ng Lenten Showcase dahil may naka-assign ding tour guide na ipinapaliwanag ang bawat eksena para mas maunawaan ng mga deboto. Kapag inikot nyo po yung buong exhibit namin, magsisimula talaga siya sa pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, and then magtatapos siya sa muling pagkabuhay ni Jesus. Nakaayos yung mga images namin ng chronological mula Passion hanggang Resurrection. Ang isa sa mga pinaka-hinabilin sa amin ni Among Dixie, ang aming kura paroko, dapat kapag pumasok yung isang pilgrim, maramdaman niya na kasama siya dun sa journey ni Christ from Passion to Resurrection. Ayon sa pamunuan, nakaayos ang kabuuang 41 na imahen batay sa pagkakasunod-sunod na mga pangyayari, mula sa pagpasok ni Jesus sa Jerusalem hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Ang mga imahen ay mula mismo sa mga pamilyang kabilang sa parokya, kaya mas personal at makahulugan ng karanasan ng mga bumisita. So lahat po ng imahen na makikita ninyo dito sa exhibit namin, they are all from the barangays na sakop po ng parokya. Mga pamilya po na taga-parokya po talaga. Kasi ang gusto po ni Among Dixie, i-showcase muna namin yung lahat ng meron ang parokya. Bunsod nito, dinarayo raw ang exhibit ng mga deboto mula sa iba't ibang lugar tulad ng Pangasinan at Bulacan. Bahagi rin ito ng paghahanda ng parokya para sa mga aktibidad ngayong Semana Santa. Kabilang sa mga susunod na gawain ang prosesyon, mission talks, at pagbabalik ng tradisyong tanggal o reenactment ng huling sandali ni Kristo matapos ang 14 na taon. At sa dulo ng exhibit, makikita ang isang salamin na sumisimbolo sa refleksyon at may nakasulat na katanungang Ika, disipulo na ka bang Kristo? Aisel Fernando, CLTV 36 News.